Hello. Ayun. Okay na. Maglilista ako yung nauna para sunod-sunurin ko kayo. RD. Hi, Annalisa Collado. Hello. Ayan, bigyan ko kayo ng... Mamaya ko kayo bigyan ng jacket ha. Pag turn nyo na. Hi, Rebuild. Guys, yung mga wala pang jacket dyan, mamaya ko na kayo bigyan ng jacket. Hello. Hi, Rebuild. Guys, naimbag nga daw mo na trending vlog. Hi, Kabsat. Ayan, nandyan na yung isa kong members, yung highest level. Ayan. Hi, Simply Higgins Farm Hub. Hi, Kabsat. Hello. Wait lang, tagilista na pa. Annalisa Collado. Rebuild. Simple. Trending vlog. Sige, Kabsat, i-promote mo damdama. Wait lang, baba kayo mamaya ha. Unahin natin yung una para gagana naman itong ating paangat program, guys. Pwede ba? Pwede bang mamaya kayo maglapag pag tinawag ko yung pangalan niyo? Hi, Joy Molina. Ayan, unahin natin muna guys, unahin muna natin si Arlene Torres na maglapag ng bahay. Arlene Torres, maglapag ka ng bahay mo, deng. Arlene Torres, lapag ka ng bahay mo. Alisin ko muna yung mga jacket nyo, guys, para hindi kayo makapaglapag. Simply Higgins, Kabsat, pwede ka maglapag ng bahay mo. Mamaya ako maglalapag para sa'yo. Tamsak dan napadaan manen. Wala na ni Abangers Mode. Ayan, Joy. Princess to Ate Ninja. Princess, si BG Mlatta ko na ita kanya mo. Nakaya kasta mo. No problem. Okay, Sisi. Sabi. Pwede. Hahaha. Yes. Mamaya na kayo maglapag, guys, ha. Si Arlene Torres muna ang una. Andyan pa, say present para mag-drop ka ng bahay mo. Okay, ate, sige po.
Hi, Maripel Disnan. Hello. Thank you so much. Wait, alisin ko muna para maiwasan yung tad-tad. Andyan ba si Arlene? Arlene Torres, andyan ka ba? Bigyan ko kayo ng 3 minutes to drop your link. Bigyan ko kayo ng ng time para maipangat. 3 minutes lang. Maririnig nyo yung timer kapag natapos na kayo, guys. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala siya. Sorry. Frame up ang susunod, guys. Frame up, andyan ka ba? Say present. Hello, Karuba, sabi niya. Ay, andyan pa ya? Andyan ka pala, Arlene. Balik ko yon. Kapag matawag yung name nyo, guys, mag-say present kayo. Drop your link lang, Arlene, ha? Kasi iaangat ka namin. Ay na, ako, danak. Ilapag di met makalipad kapsak error ka, no? Ate, pa-jacket saglit. Sige. Ayan, drop your link. Stag M. Frame up. Oh, hindi kita mahabol-habol sa bigyan ng jacket. Oy, Stag M, drop your link. And Arlene, drop your link. Okay, Kamsat Honey Bunny, thank you. Ako na ba? Yes. Ay, dalawa kayo ni Arlene Torres. Yan. Bakit di nakikita yung Nagkakagayan po. Dikit lang kayo mga bahay ko, guys. Oh yes, 6 minute harang, sabi ni Michelle. Palista din po ako. Yes, Marife. Wait lang. Ulitin ko yan kasi hindi siya nakapag kanina. Bigyan ko pa siya ng chance. Ayan, say, kapag dating dikit, R2, kapag bagong dikit, R1, okay? Naharang, sabi na bangers. Saan sa Cagayan? Taga Ballesteros, nakabsaat. Harang sunod-sunod. Oh yeah. Ayan, salamat. May 4 na nadagdag sa bahay niya. Hi, Kamsat! Gidi, New Zealand. Ayan, may premiere yung kapatid natin mamaya, si BD New Zealand.
6 minutes harang. Adda ka mag-anak ko, EJ Ballesteros. Anya nga family kabsat. Taga Ballesteros, agito dito. Ayan ko. Arlene 1, sabi ni Ayan sa 18. Wow, 41 na. Umaangat na talaga. Thank you so much sa mga nagdidikit. Thank you so much. Hi, Ria. Sino yung bagong pasok? Princess. Ayan, nandyan na yung mga members ko guys, yung mga naka-kulay green. Or may mga emoji sa tabi ng pangalan nila, yung picture ko. Dan Tamsak, sabi ni Kabsat. Here lang Kabsat, ayan. Hi sis Ismail, hello. Ayan. Kay Bayan. Ismail. Michelle. Anak mo ni Kadiwa Damara. Mirwar mo. Tanggo. Ay, kabagyat kag tanggo. Di payagan. Kabagyat kag Lizardo. Lizardo ni Lolak. Lizardo ni mother ko. Hindi balasang. Jessica Coral, link mo po. Ayan, wait lang. Magbabalik kayo mamaya guys para hindi malagas yung taga-payagan po yun ni Lolak. Doon nak di payagan. Wen, taga-payagan nak mo. Payagan kan San Juan nak Kabsat. Harap pa po, ayan. Hi ho, sabi ni Frame Up. Ayan. Nagwa po ate harang. Dito na lang ako. Hi Raymar Santiago. Ayan. Tapos na po yung turn niya. Ang susunod ay Frame Up, maglapag ka lang ng bahay mo kasi malaki na yung bahay mo so hindi na kita paangat. Mag-drop ko lang ng bahay mo, Frame Up ha. Ang susunod ay si Venus Dabangay. Namdamaman si Jay. Ay ka palang ito, tapos tata ka lang basta. Hindi ka pala mag-garot. Venus Dabangay, say present. Venus Dabangay, say present para magigyan kita ng jacket. Antiko ni Diling. Diling ni Sardo. Gidaya ata, diba? Gidaya. Uy, at the jacket mo, Ria? Alisin ko muna yan. Para fair. Please, press V2 kung dating dikit, V2 kung dating dikit, V2 kung dating dikit, and B1 kung bagong dikit. B1 dito ang ano nyo guys. Ang isulat nyo kapag tapos na kayo kay Venus. Siguro kadikitan nyo naman na. Ayan, nag-dito na si Annalisa. Bakit may jacket si Guys, ipapangat ko kayo pero kaya itatanggalin ko yung mga jacket nyo ha. Venus. Ayan, si Yayang sa 18 kasi dikit nyo na si Venus, I'm sure. Yayang sa 18, nandyan ka ba? Say present.
Yayang's 18, 10. Yayang 18, drop your link. Yayang's 18, drop your link. Yayang's 18. Oh, si Kuya Rexy, kabagyam ni ng Kulpunsing, kasjay, Jidaya, awan, amamu kisuda. Ako host. I-drop mo lang yung bahay mo, frame up. Drop mo lang kasi mga baby lang ipataas natin. Harang tamsak. Frame up, ilapag mo lang yung bahay mo. Please, pakidikitan naman po si Yayang's 18. Yayang's 18 kapag bagong dikit, Y1. Bagong dikit, press 1. Bagong dikit, press 1. Adada Canada. Yes. Adada Canada, Kabsat 1. Okay po. Yes, maglapag ka lang bahay mo, frame up, ha? Kasi yung mga baby ang ipangat namin. Pero ikaw, pwede kang maglapag ng bahay mo anytime. Ang susunod kay Yayang's is si Raymar Salvador. Hi, Marly Tolentino. Hello. Dan si Yayang 18, sabi ni Annalisa. Ayan, tumaas na, D1. Y1, ganon. Yes, isa-isa lang. Para gagana yung pangat program natin, guys. Kaya tinatanggal ko yung mga jacket nyo. Ulitin kita mamaya, ano. Oh, Kabsat Promag, hello! Nadikitan na pala kita, Yayang, sabi ni Arlene Torres. Ayan. Yayang's D1, sabi ni Ninja ni frame up. I'm here present. Ayan. Ulitin kita mamaya. Venus, ikaw yung susunod kay Yayang's 18. Danria Beloria, sabi ni Jessica Coral. Y2, ayan, dating dikit. Present, ayan, stay home. Yung diling lola nila, ni Aji Basit nga bakit, di ba? Already have jacket. Yes, you already have jacket. You can drop your, mamaya ka na kahit may jacket ka na, Venus, mamaya ka na maglapag, ha? Para matingin natin kung may umaangat siya o hindi. Kalpas lang ng ano daw, kunana ni Kabsat Fred. Ayan. Tapos na kayo, ayan, tumataas pa guys, ang bahay ni Yayang's 18. Salamat, Kabsat ni mother ko. At dati, pasla pamilyar atarupam Kabsat. Pasla pamilyar ka ni Bakla? Kabsat mo ni Bakla? Nga may DJ San Juan Tata. May games ba mamaya, host? After this, magpapagames ako para sa WH. Watch hours lang. Nge. Wala daddy, karuplo pa maji, kanakanda mo lang da, lilang daling Rizardo. Diyan di balay lilang daling. Baka Kabsat mo siguro. Sanchez Mira. Hi, Mary Ann Garupa. Hello. Pero nakapag-asawa ako, Cavite. Tapos na po, Yayang 18. Ayan, andyan pa si Kabsat. Madamdama ka may ilapag Kabsat New Zealand, Tapos ilapag ko i-remind na nga ilapag ko link ko dito, Isunod-sunod ko lang dito,
Ayan, nandyan si kay Bayan Vlog. BG mo na ate sa work now. Sige, ako na bahala kay Bayan Vlogs. Drop ko mamaya yung link mo. Ayan yung mga members ko guys. Pwede nyo nang unahan sila. Kay Bayan Vlogs, BD New Zealand, si Smile. Mga members ko yan. Marley. Harang pa, sabi ni Abangers. Ayan, it's time to change this one. Venus Tabangay, it's your turn. Venus Tabangay, say present. Venus Tabangay. Sila Kabo, kilala mo din. Siguro pamilyar mo datanagan na. Venus, Venus, Venus! Asan ka na ulit? B1, B2 guys. May kamag-anak din ako, Pasis. Wow, ang daming kamag-anak. V1, D2 lang ang itatype. Bagong dikit, dating dikit. Ganon. Ayan. Pasis po ako, sabi ni Michelle. Oh, may kamag-anak ka dyan. Mga taga-Cagayan pala lahat. Yes, andito mga taga-Ballesteros. Kuya Trending Vlog, Monecan, harang dan, sabi ni Abangers Mognad. Ayan, salamat. Drop your link. Venus Tabang, it's May May. Ayan, it's May May. Hello. Venus 1, sabi ni Frame Up. Ayan, oy, tumataas. Lolo Elfin Pasis, sabi ni Trending Vlog TV. Ayan, shoutout taga Ballesteros. Yes, I'm proud to be a Ballesteros. From Alakapan, Matukay po, at papa ko, sabi ni ay, adute, Gisilagan, Michelle, Pasis. At si Kapitan da Gisilagan, Pasis, peda dyan. Sila po raw, Pasis. Ayan. Oy, tumataas. Thank you so much sa sa pagdikit kay Venus. Venus, drop your link. Para Kasi napuno at opo ate, sabi ni Michelle Pasis. Sila ate Karen nga Pasis. Agay amok tagay. Hi ho, sabi ni Bunny Kaba Vlogs. Hello Bunny Kaba Vlogs. Margie Diego, harang hi Kabsat. Shout out. Tusok pwede dan, sabi niya. Ayan, nandyan pa si Kuya Pro V2. Ayan. Reveal TV, hello, Reveal TV. Iba pala si Reveal TV, akala ko si Si Reveal TV, hindi ba yan si Frame Up? Harang, sabi ni Kabsat Margie Diego. Ayan. Tapos na siguro kasi mga ayan, tumataas pa siya mga kaibigan. Tumataas pa. Rebel TV ko nang susunod dito, tapos si Raymart.
Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Ayan, dalawahin na natin. Ang susunod ay si Rebuild TV at saka si Raymart Salvador. Say present. Rebuild TV. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Raymart Salvador, Raymart Salvador and Rebuild TV, drop your link. Raymart Salvador, drop your link. And Rebuild TV. Ayan, dalawa-dalawahin na natin para mabilis. Thumbs up dan ho, sabi ni Kabsat Ninja ni Rob, salamat. Ate, tapos na ba ako? Haha, baka maludasan na. Han pay Michelle. Team Abangar, sabi ni Jessica Coral, ay nalpasmet lang yung tayharang kunanan ni Kabsat Margie Diego, si Dancing Diva, ayan, tumataas. Thanks ate, sabi ni Michelle, ayan. Guys, digitan nyo yung mga naglalapag ng link, guys. And press R1 Raymart Salvador, ganon. Hello, Ike EJ Production, hello. How are you? I'm fine, thank you. Harang ulit, sabi ni Sis Ismail. Ayan. Ayan, Dan Rebuild TV. Hello. Bakit di siya tumaas? Ayan, dalawa na ang nadagdag. Harang is real, sabi ni Michelle. Salamat. Dan Rebuild TV. D1 Rebuild, sabi ni Jessica Coral. Thumbs up, Kabsat. Hi, Shandred Kabsat. Hello. Hi, Yasril Albaran. Hello, hello. Ayan, ayan. Thumbs up, Kabsat, sabi ni Sean Red Vlogs. Yes, ilista ka dito yun, Kabsat. Ay, drop mo nga yung tibalay mo kasi Dr. Tibalay mo. Api, nagsaba mo, nagbating-ting ato yan. Dan sa inyong dalawa, may iniwan akong baka, sabi ni Abangers. Oh, deep ban, tumataas talaga siya. Level D1, sabi ni Yayang sa 18. Ayan, hi Lexi Gomilan. Hi po host, please. Hi po, hi host. Pa-join po, please newbie. Yes, pwede kang mag-join. Ililista kita dito, Lexi Gomilan. Please, digitan po natin yung mga nagbababa ng mga link. Lexi Gomilan.
Hi, shoutout sa 19. Tita pa join. Ayan, magpapasubscribe ka din, Jasrel? Sige, sure, why not? Join din po ako. Yes, nalista na kita. It's May. Ayan, tumataas talaga ang ating roleta, guys. Ang ating subscribers ba? Arlene Dan, nasuklian na kita. Salamat, sabi ni Rebuild. Raymart 1, sabi ni Ninja ni Rob. Guys, maganda kasi pag pangat program kasi nakikita nyo na tumataas yung bahay nyo. Raymart 2, thank you po, sabi ni Raymart. Lahat ng dinikitan ko, nag-iiwan ako ng bakas para sigurado, sabi ni Yayang. Yes, mag-comment kayo guys, mag-comment kasi mga ibang YouTuber doon sila sa comment tumitingin. Yes, sure, Jasril. Nalista na kita. Hi, 21 million in the house. Mega shout out. Ayan. 30 seconds. At magpo-proceed na ako sa iba. Ang susunod ay si Annalisa Collado and Michelle Pasis. Ang susunod ay si Annalisa Coral and Michelle Pasis. Ayan, tapos na yung turn nyo guys. Uy, Beb, Michelle. Paano ba yung spelling ng Michelle mo? Michelle Pasis, hindi ko makita yung bahay mo. Michelle Pasis, dalawang profile. Hindi siya makita. Michelle Pasis, Michelle Pasis, drop your link na lang. Michelle Pasis, babam lata di balay mendeng. Kasi hang kamay pataas ni kasi awan nagan mo. Annalisa Collado, andyan ka pa ba? Annalisa Collado, andyan ka pa ba? White profile picture. Ate, ako yung naka-white. Sige. Michelle Pasis. Drop your link na lang, Michelle. Uy, bakit iba? Yan pala siya. Uy, ang ganda. Please connect to Annalisa Collado and Michelle Pasis. Annalisa Collado 10, Annalisa Collado 9, Annalisa Collado 8. Ay, andyan pa. Sorry po. May jacket ka na po? Annalisa. Asan na? Hindi ko makita.
Ay, Michelle, wag mong pagdikit-dikitin yung ano. Wag mong pagdikit-dikitin yung bahay mo, Michelle, ha? Yung paglapag ng ano, lagyan mo siya ng space. Dapat in one screen, dalawa lang yung makita. Ayan, drop your link po, Ate Analisa Collado. Michelle Pasis dito, sabi niya. Ayan, nandiyan din si Ismael. Ay, si Sean Red. Ang susunod mamaya ay yung aking mga members. Si Simply at saka si Ismael. Wala po. Guys, magdikit lang kayo, guys. Dikitan po natin yung mga nagbababa ng link para mabilis tayo. Later, I will give you jacket because I'm doing paangat program. Sabihin nyo guys kung ilan yung nadagdag sa inyo, ha? Ayan, tapos na po. Ana 1, sabi ni Hi, Kabsat Ma'am Shileng. Hello, Kabsat. Ayan, nandyan na yung ating Kabsat na si Ma'am Shileng. Thank you, thank you. Ay, andyan na yung palipad natin. Salamat, Kabsat. Salamat, Kabsat Simply. Iturog ko lang. Sige, Kabsat. Dancing Diva. Analisa Collado 1, sabi ni Stag M. Ayan. D1 Michelle Pasis, sabi ni Jessica. Ayan, may umangat talaga yung bahay ni Ate Analisa. Nakita ko. Dating dikit na ako sa 2 members, sabi. Sige, salamat. Ayan. Analisa D1 full pack, sabi ni Yayang, thumbs up din, dikit kalimbang all. Yan, tamang bakas para di malagas, sayang pagod. Ayan. Puson pala family name ko, sabi ni Trending Vlog TV. Nice to meet you, Kabsat. Ayan, sa mga nakalimutan mag-thumbs up dyan, mag-thumbs up naman kayo. Guys, patamsak yung premiere ni BD New Zealand. Please patamsak po yung premiere ni BD New Zealand. Ito po. Hi, Jojo B Channel. Hello, Jojo B Channel. Hello. Jojo B Channel. Sino si Jojo B Channel?
Ayan. Ilocana sa America Vlogs. Kain po, sabi ni Michelle. Sige sis, kain lang. Michelle pa, sis Dan. Bakit hindi siya umaangat? White pro. Ayan. Buffering. Ayan, please support our super chatters, guys. Please support our super chatters na members. Ayan di kita niyo si Simply guys kasi ay, Yasril, hindi ka makapaglapag ng bahay mo kapag wala kang blue, kapag hindi ka naka-blue. Please support the super chatter. Simply Higgins pa. Please support our super chatter, guys. Please support our super chatter. Please support our super chatter na si Simply. Ni Kapsat Simply. Simply Higgins pang. Pag grade 1 nak mamit, ha ha ha. Sige Kapsat Abangers. Ayan, tapos na po ang inyong turn. Che-change ko na kay Simply at saka kay Smile. Guys, dikitan nyo to mga legit. Please, dikitan nyo po mga ito. Legit. Hi, Easy for Sally. Hello. Yes, ililista kita dito Kapsat ni Donya Cheng po ito. Sige, Easy for Sally, ililista kita dito. Easy for Sally. Harang is real, sabi ni Annalisa Collado. Ayan guys, dikit-dikit sa mga naglalapag ng link. Please, puntahan po natin yung premiere puntahan po natin ang premiere ni VD New Zealand in 11 minutes. Hello, Elvis. How are you? Thank you, Kapsat. Dito, Simply Higgins Fam and Small, sabi ni Jessica, smashing the like button. Ayan, thank you for smashing the like button. Connect to me, sabi ni IKEJ Production. Hi, Stag M, Simply Higgins too. VD Tamsak Dan, sabi ni Ninja ni Rob. Ayan, sis, may meeting lang ako, out lang. Sige, Kapsat. Sige, sis, Smile. Please connect to our super chatter. Message deleted by Google moderator team. Oh, why? Bakit may dinidelete kayo dyan? Dan D1 pareho. Pabalik na lang din po sa lahat ng nadikitan ko, sabi ni Yayangs. Thank you so much, guys. Parang nadikitan ka na. Hi, Lexi Gumilan. Hello. Ang susunod ay si Trending Vlog TV at saka si Marife Bisnan. Oo, yung dalawang susunod. Please support to Smile and Simply Higgins.
Laki na ng bahay. Yan, tapos na yung dalawa. Mamaya ako na lang magdadrop ng mga bahay nila. Ayan, dikitan na lang na po natin si Trending Vlog TV at saka si Marife Bisnan. Yes, Rabbit went to bed. Trending Vlog TV, andyan ka pa ba, Kabsat? Stay present. Trending Vlog TV 9, Trending Vlog TV. Marife Bisnan, kapag hindi po siya nag-present, i-change ko siya. Dan na po, Simply Higgins Farm, sabi ni Melissa Torida. Ako, present host, haha. Ilapag mo lang yung bahay mo dyan, frame up. May jacket ba yan? Ang dami mo kasing ginagamit. Hi, Francisco! Hello, Francisco, Pansoy. Ay, wag nang magpangat din. Maglapag na lang kayo ng bahay nyo. Wait lang, bigyan ko na kayo lahat ng jacket. Ayan, drop your link, guys. Bigyan ko na kayo lahat ng jacket, pero in moderate lang. Kaya magdikitan na kayo, guys. Bigyan ko na kayo lahat ng jacket. Magdikitan na kayo. Ouch, sabi. Ayan, Kuya Raymar Salvador, ay, padikit. Jezreel dapat padikit, ganon. Ayan, magdikitan na kayo. Binigyan ko na kayo lahat ng jacket. Dapat sabihin nung padikit ha, hindi pa subscribe. Papaluin kinilolo niyan. Dan Raymar Salvador, ganon. Padikit, ganon. Wag yung pa-subscribe, aha. Hello, Marie Gumarang. Ayan, sa mga hindi pa po nakakatamsak dyan, baka naman pwede kayong magtamsak. Sa mga nakalimutan pong mag-like dyan. At dating mawag, kuna na ni Abangers. Ayan, maglapag ka lang ng bagay mo dyan, Kapsat, kasi binigyan ko na lahat ng jacket para magdikitan na lang sila dyan. Kapsat, nakadikit na ako sa'yo, sabi ni Easy. Ayan, Kiruba Karan. Hi, sister. Hello. Ayan, please.
Yung mga hindi pa nagtamsak dyan, baka naman, patamsak naman ako dyan. Hi, Whitey, Jeka, Anime, hello host. Ayan, magmahalan kayo dyan, maglapag lang kayo ng bahay. But in moderate, wag pong sunod-sunod ang link. Wag pong dikit-dikit ang link, guys. Hello po, bago po ako dito, sabi ni Chris Mel TV. Ayan, maglapag kayo ng link, but in moderate lang, guys. Tapos magtamsak naman kayo dyan. Baka naman. Tapos refresh din. Just Real Albaran on the way, sabi ni Easy for Sally. Ayan. Please promote my channel, Outline Tamil. Yeah. You can drop your link there. Kiruba Karan GK. You can always drop your link. Danya Yang 18 Padikit from Melissa Torida. Chris Mel, hello po, bago po dito. I already gave you jacket, so you can drop your link. Baka isa-isahin ko pa yung mga members kong ilalapag. Ayan, abangers mode na. Done po. Padikit na po. Salamat, sabi ni Arlene Torres. Ayan, 16 million in the house. Jezreel Albayan, done na po. Pabalik na lang dito. Sabi ni Easy for Sally. Ayan, magmahalan kayo dyan. Huwag pong skip yung harang. Maawa kayo. Team abangers, done po. Pakidikit po, sabi ni Jezreel. Ayan, you can drop your link anytime but in moderate only. Every single night. Hindi kita marinig. Dan na po sa inyong lahat. Hi, Mabagkit Maribel. Hello, beauty sir sa lahat. Sabi, hello, Mabagkit Maribel. Drop your link, kapatid. Thank you for coming. Thank you for visiting me. Sa mga dikitan ko, pabalik po. Salamat, sabi ni Annalisa. Padikit, sabi ni It's May May. Ayan. Ninja ni Frame Up, Dan, sabi ni Whitey Jeka Anime. Ayan, patamsak naman ako dyan. Uy, hindi pa kayo nagtamsak yung mga bagong dating. Lobat kasi yung mga ninja ko. Didikit ko na lang pag naka-charge ako, ha. Nakalista naman na kayo doon. Pakitamsak po, sabi ni Raymond Sarbadonan po. Easy for sabi ni Jezreel. Pakidikit naman po nyo ako, sabi ni, yes, drop your link. Chris Mel TV, drop your link. Melissa Torrido on the way po, sabi ni Easy for Sally. Ayan, Yayang Padikit, sabi ni Whitey Jeka Anime. Melissa Torridan na po, Analisa Colyado, sabi ni Melissa. Dan na po, Easy for Sally, sabi ni It's May May. Whitey Jeka, dan na po, sabi ni Ninja Frame Up. Hi, Faye Vlogs! Hello! Salamat sa patamsak. Ayan, magkipagkaibigan ka dyan. Trending Manong Dan, sabi ni Ninja. Ninja ni Rob, It's May May on the way po, sabi niya.
Ayan. Hello, host ganda, sabi ni Ate Maripic. Ayan, batamsak ako dyan, ate. Pwede po pa jacket, host. Ayan, andyan na yung jacket mo. So, you can drop your link. Yes, pwede, but in moderate lang. Yes, paglapag kayo ng bahay nyo, guys, but moderate lang, guys, ha. Salamat po sa jacket. Babalik po, sabi ni Jasril Albaran. I-shout out mo kung sino yung dinikitan mo, Jasril. Dikitan na si Manong trending, sabi ni Kuya Trending Vlog TV. Ayan, trending vlog, dan na po, sabi ni Easy. Ayan, nagbaba ng bahay si Arlene. Padikit po, road to 1K ang aking kaibigan, sabi ni Faye Vlog. Thumbs up dan ading ko, di ko maiiwasan yan. Charo. Salamat naman, ate. Please, puntahan po natin yung premiere ni VD. Please, paki-visit naman po yung premiere ng ating kapatid. Tapos balik na lang po kayo dito. Balik na lang kayo dito kapag nakapunta na kayo doon. Guys, papunta naman po sa premiere ng ating kapatid na si VD New Zealand. Tapos pagkatapos, balik po kayo dito. Kung gusto niyo po, please, very supportive siya. Tapos nagpapalipad din yun. Tapos namimigay din ng WH. So, puntahan niyo po siya. BD New Zealand. Premiere na po siya ngayon. Ongoing na yung premiere niya. I-shout out po kayo doon sa bahay niya kung makita ko kayo. Kuya Trending Vlog, paki-visit mo na ata link ni. Thumbs up ulit ho, sabi ni Ninja ni Rob. Madikit po, road to 1K, sabi ni Faye. Ayan, guys, please puntahan po natin yung premiere ni VD New Zealand. Si Raymart lang yung pumunta. Ay, andyan na din si Kabsat ni Rob. Andun na rin. Dikitan na si Manong trending. Okay, sabi. YT, ayan. Please, puntahan po si VD New Zealand. May premiere siya. Paki-support po para pag premiere din kayo, pag lumaki yung bahay nyo, may magsusuporta sa inyo.
Ayan, maglapag lang, makipagdikitan lang kayo. Huwag po kayo mag-drop link ng mahaba. Isdahin po, sabi ni Yayang. Dan it's May May, sabi ni Jasril. Yayang simply dating dikit. Guys, bigyan nyo siya ng space yung pag-drop nyo ng link. Hindi po link. Dapat bigyan nyo siya ng space. Dapat moderate yung paglapag. Wala pang naglaro ng harang. I-drop mo yung bahay mo kay Bayan Vlogs. Bakit nawawala yung natatago yung comment ko, sabi ni Kay Bayan. $15 million, shout out. Dan na kay BD Host. Salamat po sa mga nagpunta sa premiere ni BD. Thank you so much. Dapat dinikitan nyo na rin siya. Sino yung nagsasabing mag-graduate dyan? Anong pangalan niya, Nana? Faye Vlog. Anong pangalan ng kaibigan mo? Di kita marinig te ha. Ewan bakit, sabi ni kay Bayan Vlogs. Haha. Chris Mel TV, Dan, sabi ni Kuya Ninja ni Rob. Ayan. Kuya Promag ni Rob Laka din. Drop mo lang yung bahay mo gamit yung ninja mo. Okay lang yan. Hindi na yan maglalagas. Ayan, shout out sa 19 million in the house. Easy for Sari Road to 1K ka ba, Kabsat? Easy road, Easy, ano ba yan? Easy for Sari Road to 1K ka ba? Wait lang. Tignan ko nga. Easy for Sari Road to 1K ka ba, Kabsat? Dan, it's May May, sabi ni Melissa. Padikit po, sabi ni Jasril. Jasril Alvarez, sabi ni Dan, sabi ni Faye Vlogs. Naka-off yung comment. Road to 100 pa lang, Kabsat. Nagsisimo pa. Wala na road to 1,000, Aji. Nabasak tatay. Sige, makipagtikitan ka lang dyan, Kabsat. Tapos no 900 plus ka, umay kan tuman nito yan, ipangat ka. Yes, pwede Ate Maribik. Pwede. Basta naka-blue, pwedeng maglapag but in moderate. Dapat dahan-dahan sa paglapag ng link nyo, guys, para hindi kayo mapalo. Bakit asan na si Venus? Nagtago na siya. Venus na bangay, ayan mon.
Ayan, Lenny Dan, sabi ni Yayang. 5 seconds lang, mention, sabi ni Ninja, ni Frame Up. Ayan, magdikitan lang kayo dyan. Salamat, Kabsat. Ayan, thank you, thank you. Hi, Ria May, pa-jacket po, sabi, ayan. Dan Lenny sa Radilla, sabi ni Melissa Torrida. Sa mga bagong pasok, pwedeng patamsak ako dyan. Raymart Salvador, Dan Dikit, sabi ni Whitey Jeka Anime. Ayan. Dan po Whitey Jeka Anime, sabi ni Raymart. Dapat patapusin nyo ang mga pinapanood nyo, guys. Rebel TV Dan, dikit dito, sabi ni Whitey Jeka Anime. Ayan. Dahan-dahan lang sa pag-drop ng link, guys. Dapat wag dikit-dikit. Magsalita kayo before sa link. Remo Salvador Dan po, sabi ni Michelle. Ria May Villaria Dan, ate, padikit ate, sabi niya. Iwan na lang kayo ng bakas, guys. Balikan ko kayo later, sabi ni Annalisa Collado. Ayan. Uy, wala pang nag-refresh sa inyo. Kakaloka kayo. Wala pang nagsabing harang, ha? Baka ini-skip nyo naman yung harang. Kakaloka kayo. Michelle Pasis Dan po. Annalisa Collado Dan po, sabi, hi, JJ Barredo. Yes, halika. Maglapag ka lang bahay mo dyan, JJ Barredo. Hello, Mandak Manen. Thumbs up, Dan. Hi, it's Valencia, sister. Hello, sis. Makipagdikitan ka lang dyan, sis. Salamat, Kabsat. Ayan, puro Ilocanon. Padikit po, Annalisa. Thanks po, Jocelyn, sabi. Dan, thumbs up, host. Ayan, salamat sa pa-thumbs up. Easy for Sally Dan, sabi niya, haba nga host, tinapos muna para success, sabi ni Ate Maribig. Yes, salamat sa pagharang mo, Ate Maribig. Pero yung mga bagong pasok, wala man lang nagsabing harang. Ate Ria Dan, ayan. Ayan. Makipagdikitan ka sa iba nga Just real. Ay, naglapag sila. Shoutout sa mga 19 viewers natin. Easy for Salidan po, sabi ni Raymart. Padikit naman po, sabi ni Melissa. Magulo pala ito, no? Magulo pala kapag bigyan ko kayo lahat ng jacket. Next time, tatanggalin ko lahat para mas masaya. Kasi nakikita nyo guys, kung pangat program tayo, nakikita nyo talaga kung ilan yung pumasok sa bahay niyo. Dan Rob, sabi ni Kuya Trending.
Sige, dikit-dikit lang guys. 19 million. Ay sos. Nakatato ti may isda kot. Agsirib kayo ng isda guys. Sige kay Bayan Vlog. Sige, dikit-dikit lang. Hello sis, akala ko wala kang LS, sabi ni Teacher Tamtam. Hi Teacher Tamtam. Na-share ko na sa community yung playlist mo na plinay ko. Asa kasi Kuya Promag, na-share ko sa community yung na-play kong video mo. Ay, Kabsat Dancing Diba, baba mo lang yung bahay mo, Kabsat Dancing Diba. Daming tao, oh, sayang. Hi, Jessica Coral. Ayan, bigyan kita ng jacket. Hi, Kuya Leandrix. Hello. Teacher Tamtam Dam po, sabi ni Jasril. Wala na akong babasahin. Hi, Arlene Tabalansa. Makipagdikitan ka lang dyan kasi wala na akong babasahin. Oh. Puro link na yung nakikita ko. Up, sabi ni Pay.
Faye, anong pangalan ng kaibigan mo para maipangat natin? Kung road to 1K na siya, sabihin mo yung anong pangalan ng kaibigan mo para ipangat natin. Magpapares back ako sa kaibigan ko. Search ko pangalan niyo. Wow! Para po hindi magdikitan ang link. Yes, tama ka dyan, Faye Vlog. Dapat wag dikit-dikit ang link, guys. Sana mayroon po dumikit sa akin, sabi ni Chrismel. Oh, may nabasa akong nagdikit sa'yo, Chrismel TV. Maglapag ka lang ng bahay mo. Dan, Lenny, Faye. Ayan. Loading po ako. Di New Zealand dan na, sabi ni Michelle. Dito na ako, school host. Ayan. Sige lang, Kabsat. Na-drop ko na yung mga bahay mo kanina. Tapos ngayon, mga kasi pinagpapalit-palit ko yung mga members ang i-drop ko ng bahay. Yes, marami na din atang nakadikit sa'yo, sis Simply. Welcome, Kabsat. Ayan, wag pong kakalimutan yung ating super chatters, guys. Si Simply Higgins Pam. From Australia. Lenny Sarabillo. Wait lang, isa-search ko. Ay, hindi pa to kaya. Dapat 940 siya. Dapat 940 or 960. Pwede yan pa iangat. Sige, drop mo lang yung bahay. Hello, Kabsat Cheryl. Andyan ba si Kabsat Cheryl? Pwede nga. Ay, hang ganda. Hello. Kabsat Cheryl, shout out. 26 people in the house. Ayan. Mag-drop ka lang ng bahay ng kaibigan mo, Faye Vlogs, para makapag-graduate. Sige, Kabsat. Adug dumukot kanyamon, Kabsat Bidi New Zealand. When Kabsat Cheryl, iyor uray ko anak ko school. Ayan, nag-drop na ng bahay si Kabsat. Kasi, ang bombadi, feelings nga, agsala-sala at i-cursor mo kasi, ag-search kan tuman di may isa nga, agenti balay nga member mo. Balay di may isa nga members.
Ayan, Ilocano, welcome! Ilocano love! Ayan. Salamat, Kabsat Simple. Basit mapano, the jacket, amin, hehehe. Sige ka, bukas or sa susunod na mag-LS ako, hindi ko nalagyan, alisin ko lahat ng jacket para makita. Para makita kung ilan yung pumasok na saging nyo. Lalabs, rumarak, mampay, sublik lang, dikit-dikit, dumikit. Sige, Kabsat! Sige, Sherry Lalabs. Sige, Lalabs, no problema. Sige, dikit lang ng dikit. Tamsak. Dan, tamsak kayo na, Boy. Ayan, nandyan na si Tanod. Ayan, dikitan nyo si Nasty Boy, guys. May mga madaming alipores. Ikaw yung maglapag, hehehe. Oh, next time ako na yung maglalapag ng link nyo. Ay, ang hirap. Isa-isa. Next time ako na yung maglalapag ng link nyo para makita. Para makita kung tumataas yung bahay nyo, guys. Kasi nakadot tao, gayam katawang gayam tipong sumsumrot kanyayo niya. Kasi hamo nga magwantaan nga pinduton data link da kasi tumartaray dati live chat. Ay, 1 minute each, hindi 3 minutes. 3 minutes kasi yung ginagawa kong timer. 3 minutes. Yes. Kasi kanina, medyo ang tagal-tagal. Kaya nilagyan ko na lahat ng nilagyan ko na lahat ng jacket. Yung na lang, yung roleta na lang. Wheel picker na lang next time. Ayan, maglapag awan ata adumet tay lapag ngem rumwar nga dumket. Sige, next time. Alisin ko na lahat ng jacket. Tapos yung konti lang ang iiwan kong moderator ko. Padikit po ako ay mag-iwan ng tamang bakas, sabi ni Michelle. 5 na lang, graduate na ako, grade 3. Sabi, patulong naman guys, sabi ni Yayang. Yes, tulungan niyo po si Yayang guys. Dan po, Arlene Tabalansa, sabi ni Faye Vlog. Kakaloka. Kasi puro link ka tagtartarayan. Hanyang mapindot dadya link dadya kaya yung mapindotan kasi nakatado tek drop the link ko. Thank you, Faye Vlog. Ayan. Dan nakayayang sabi ni Ate Maribig. Agreklamo dayor sa tadati jacket da. Ikatak to damdam alata. Ay, ito nabigat. Ay, nabigat day off ni Brian baka di nakag-LS. Lahat ng dinikitan ko, may bakas ako, sabi ni Yayang. When Adimet madalaw si good host, ganda. Ayan. Antok na host, tulog na bukas na lang po ulit. Sige, frame up, salamat sa pagdalaw ulit. Dan simply, sabi ni JJ Barredo. Andyan din si Smile, ang isang member. Hey, sa mga gustong magpa-member pala guys, yung gustong mag-member ng aking join membership, may mga makukuha po kayong serbisyo na galing sa akin. Every time na may bago kayong video, sample like that, i-share ko sa aking community. At kapag mag-LS ako, i-share ko ang yung mga link. Ayan, isa-isahin ko kayong mga link. Tapos kapag piliin nyo yung my watch hours, i-play ko yung mga videos nyo. Frame up, same sa'yo, padikit po, sabi ni It's the Valencia. Hi sis, it's the Valencia sister. Yung sinong gustong mag-join membership para matulungan ko kayo sa WH,
at saka pag-drop ng iyong mga link. Kahit wala kayo. Paano po mag-join, madam? Sabi ni Chrismel. Could you please show me? Yes, I will going to show you. You need to press my join button. Join membership beside my subscribers or here down the live chat. Yung sa baba ng live chat, may makikita kang $sign, di ba? May makikita kang $sign dyan, tapos may makikita kang join membership. Or sa tabi ng aking pangalan, sa tabi ng aking subscribers, may join siya. Di ba nakikita mo? Di ako pwede adding host, iba to Kenjay Balong ko. Host, I am near to 1.4. Yeah, you can drop your link anytime you want. Yes, if you want to join my membership, you can access to my perks. You have chance to use my emoji or sticker or badge, something like that. Hi, thumbs up po, sabi ni Alex PJ. Alex PJ, how are you? Salamat sa pa-thumbs up. Bakit hindi kita ayan, tapos you can visit my join membership para alam nyo kung alin ang perks alin perks ang kukunin nyo. Cube Master, matutulungan ko kayo kung alin ang pipiliin nyong perks or first level, second level, or third level. Kapag third level, mag-play ako ng playlist nyo. Pag second level, mag-play ako ng 5 hours nyo. At saka first level, idadrop ko yung mga link nyo dito sa aking live streaming, doon sa ating community at sa social media. Could you please show me from Shaky the Artist? Hi, Shaky the Artist and Cube Master, hello. And Alex JP Vlogs, how are you? Please, in dropping link, you need in moderate only. Sino tidumikit dito? Pamention ako para mabalikan ko kayo, sabi ni Ate Marivic. Dan sa'yo, Cube Master, pabalik na lang sa akin. Thank you. Hi, Money Blaze Music. Hello. Hi, Money Blaze Music. Please don't forget to thumbs up. Don't forget to hit the like button for me, guys. And don't skip my harang. Please don't skip my harang. Please don't skip my ads. And don't forget to thumbs up. Yeah, I think Cube Master is a foreigner and Money Blaze Music. Faye Vlog Dan from saan mo nga ikatenti pandiling ko? Nyaji sa kung ikatenti pandiling. Hanang mo ikatenti jacket mo kabsat. Han kabsat. Dagiti members ko, so lang timabati ti jacket dan to. Ayan, yayang itindan. Host, add me in your home, means social blade. Dan sa'yo, ate, pabilik, Marivic. Ayan. I'm not using right now because they are always dropping their link. I already gave them a jacket, so next time I will do that. I will remove all the jacket. Please padikit sure ang balik, sabi ni JJ. Everyone who sub me, I sub to you, sabi niya. Yes, if you forgot to smash the like button for me, can you do me a favor? Yeah. Yeah. Press. You need to feel free to connect.
to each other, guys. And don't forget to smash the like button. Padikit po ako, dikitan ko po kayo. Thank you, sabi ni Michelle. Yeah, Faye Vlog, Cube Master is done to you. Please return your love for yes. Please, Cube Master, Faye Vlog is done to your house, so return the favor. Return the favor. Cube Master done. Yayang is done to your house, so please return the favor. Favor. Cube Master done from Raymar. Alex JP done to you from Erlin. Michelle Fassi Money Blaze jacket. Guys, if someone go to your house, so give the favor back. Okay, back to me the favor. Back to me the favor. Okay, Arlene Tabalanza on the way from Ate Maribik. Return the favor to them. Money Blaze Music and Cube Music ba yun? Cube, tawag doon? Cube Master. Nanonoslid na naman ako. Ayan, Cube Master, return the favor to me from Raymar. Thank you. 13 million in the house. Still there. Kabsat Shane and Kate Dumla, nagrigat ti agbirok ti short video kabsat. Please visit my house and vote in my community. Cube Master, if you want to join membership, you can join in my membership perks. Please visit my house and good. Done to you, okay? Bayan Vlogs. Ayan. Faye Vlogs on the way from Alex JP Vlog. Arlene Tabalansa, done po. Sabi ni Arlene Torres, padikit din po. Ayan. Host, ganda, mabali nag-request, pa-view biit, jay balay nga lapag kuno manon. Nyanagan na, jay. Ate nyanagan na, jay. Kay search ko. Ang gawin mapindot no ka dito eh. Ayan, Tigaan! Host, please say your viewers to vote in my... Where is it? How they can vote to your community tab? I don't know either that one. Jan Vlog, ganda. Wait lang. $1,030 plus.
1,030 plus ate. Visit na klaeng tamsakdan host. Sige ante, thank you. New Zealand dating dikit, sabi ni kay Bayan Vlogs. Ay, Chris Mel TV. Ayan, Chris Mel TV, gusto mong mag-join? Gusto mong mag-join sa aking join membership? If you want to add me in the Facebook, you can add me this one. But, mas magandang i-search niyo ako sa padikit naman po. On the way, Alex, padikit naman po sa lahat. Salamat sa amin ni Chris Mel TV. Ate Maribik, sikati ag-join ka na dyan, nakmon ka, sigamot ag-bayad. Adi, suruan ka damdama. Tawag doon. Ayan, 3 thumbs up na lang para maging 50 guys. Mag-thumbs up kayo dyan. Dagdagan nyo naman yung thumbs up ko ng 3 para maging 50. Hi, Vampire! Deta Kabsat Korea. How are you? I'm fine. Lucana Deta Kabsat Korea. I am from India. Hey, hi, nice to meet you. And can you hit the like button for me, please? How are you today, Vampire? Yes, what can I help you, Vampire? It's hard to find your channel. Hi, Vampire. Nice to meet you. How are you today? Thumbs up done. Yes, thank you so much. Thank you for the thumbs up. What can I do for you, Vampire? If you want, you can drop your link so that you can connect to them. But if they connect to you, return the favor. Thanks.
Can I also drop my link? Yes, you can drop your link also, but in moderate only. Thank you. 15 million in the house. Mega shout out. Wow, naman talaga. Ang dami po, sabi ni Chris Mel TV. Mas marami kanina. Naging 30, 20 plus yan. Yes, please connect to Vampire. Ayan, please connect to Smile, Simply Higgins Farm, and BD New Zealand, K Bayan Vlogs, Dan Chris Mel TV from Kabsa Trending. Can I get one thumbs up, love? Yeah. You need to connect to Vampire, guys. Please connect to Vampire. Please connect to Vampire, please. Unahan na si Manong Trending. Sino kasinsin mo, mother side or father side host? Mother side. Lizardo. Ama mo ni, kilala mo si Bernardo Peralta, Florencia Peralta. DJ, yung sa yung bahay ng lola ko is doon sa likod ng bahay nila Kuya Roderick Molina. Doon. Kamag-anak mi na Uncle Sinyong, Uncle Ayamit. No mother side at kabagyan taang arod. One, mother side. Kabagyan mi agijag Lizardo di jay. Basit nak pa idi mapanak ijay payagan. Is what a small word. I-add na kuya dito Facebook. Wait lang. I-add mo ako sa Facebook. Gagawa lang ako ng banner. June Fusion. Ayan. Dan Wendell, padikit na lang. Ayan, balikan kayo mamaya. Si Kuya Wendell na sa Las Vegas. Ayan, please moderate for dropping the link. In dropping link,
Mitch Dan po sa'yo from kay Bayan Vlogs. Ayan. Hello, host. Ganda. Outknock muna. Work mode. Sige, ate. Salamat. Ayan, 2 thumbs up na lang, guys. Mag-50 na. Nadikitan na kita, Arlene. Sabi ni Arlene, please connect to vampire. Why are you a vampire? Dancing Viva, kamsat. Sino ba yun? Vampire bite me. Apay, taga-ano ka, host? Taga Ballesteros, Cagayan. I'm from Ballesteros, Cagayan. From San Juan, and then, hi, Unknowny knows one. Hi, Unknowny knows one. Then, thumbs up, host. Yes, thank you for coming. Yan. Feel free to connect. Host, agornos nakbit, lako nga bagas. Sige, kamsat. Vampire Dan. Ayan. Nalpasan ate Arlene Torres, sabi ni Arlene. Nya apelyedo, host. Peralta and Pagatpatan. Ay, Mary Chris Peralta Pagatpatan. Or Mary Chris Peralta Pagatpatan. Yes, kamag-anak ko si Ria May. Arlene Tabalanza, okay na tayo ka. Sabi ni Lalabs. Ayan, isang thumbs up na lang. 50 na. Vampire Dan sa'yo, sabi ni Kay Bayan Vlogs. Lalab, sino AJ Jam Rockstar? Sino Jam Rockstar? May naglapag ba dyan? Unahan na si Mano. Awamat nabasak nga Jam Rockstar, tatay? Oy, 50 nga tamsakon. Jack maawatan. Abay nga din maawatan. Ha. PJ Signy Dan sa'yo. Sino si PJ Signy? On the way po. Ayan. Hey. Tapos na po. Hey. Once upon a time. Dan, ayan, nilapag ni Unknown. Ay? At dadumikithan ko ma-search. Ayan. Baka adi itik tatay. Baka adi itik. Ada itik tatay kita ka? Mutual natin si Christopher. Ha. Ay, ni Topper. Ni Pilat. Ni Pilat data, di ba? Hello po, ngayon lang nagka-load. Hehehe, sabi ni Jamaica. Ay, Lalabs, kulang. Lalabs, Cheryl, kurang kano aji inailod ni Venus. Ang sa gasot. Nag-premiere ka, ha? Nag-premiere tatay. Tawag ko tatay. Nag-premiere ka at tawag na tatay gamin. Reply kumanin, ha. Kaya nga maluludasan ni Cheryl. Dan, PJ Signy, pabalik din po, sabi ni Arlene Torres. One.
PJ Dan, padikit na lang din, sabi ni Yayangs. Taga ano kay Yayangs? Taga Baguio Aji Miramonte, di ay? Pagaramidan Tiglas Arimino. May pa-games po ba kayo ngayon? Wala kaming pa-games na load. RJ Dan po from Unknown Nodes 01. Mabantaling pun amit 10 lalabs. I want nalipatak aisle. Oh. Sorry my loves. Dapat yakad nakadado ti agsasala-sala ti maggamin. Sorry naman. Sikat at tayo ban panunutak nga ibabak ang nalipatak mo at Cheryl, nagaduma, baba de talingmon. Supay asyak pala pagbabaan na niya. Niya absat. Nagrigat tewan ti kadwa na moderator, uy. Singkwaman din, no, ayan na banda day tagaminen. Singkwawan. Gamay ka do sa link mo po, sabi ni Raymart. Ayan, dikitan niyo po si Madam Cheryl. Para pag magpa-load siya, magpa-game siya, mapuntahan niyo siya, guys. Guys, may puntahan niyo po at dikitan niyo po si Kuya Wendell para makapunta kayo sa kanyang grand, ano ba yan tawag doon? Grand LS, madami siyang papapremyo. Dikitan niyo ako, guys. Dikitan niyo ako para i-add niyo ako sa Facebook para ma-inform ko kayo. Ma-inform ko kayo sa pag-games ni Kuya Wendell. Ang daming pa-premyo, 1,000. Ay, Kuya Proma, wag mong gamitin yung ano mo. Kuya Proma, wag mong gamitin yung main channel mo pagpunta dito sa aking LS kasi naka-LS ka. Bautik taubet mo. Shell Ramos among jay balay mik jay nagsingwan. Halimuyo detoy bumaan di debit ang gapo jay anyayan nyo no matang katigulay kan karne. 15 million shout out. Musta na po sabi ni Mimi Lau. Hello po Mimi Lau. Okay lang po, nakamamon ni Carlo Prenano host. Sino si Carlo Prenano? Madig-am-am mo! BJ, dikit na po tayo. May bakas para ako sa bahay mo, sabi ni Yayangs. BD New Zealand dan dress box, sabi ni Alex JP. Datan tumet no mamone ak lalaws. Pag raffle tan tumet ak. Sige. Kahit kumati ag pag Grand LS kaso awanti pekul ko pa eh. Nakadado ti sponsor na kaya 500 load, 50 load, 100 load. Tapos watch hours na ribo-ribo aji mga sponsors niya. Hello po! BD New Zealand, sabi ni Mimi Lau. Datan tumet no mamone ak lalabs. When lalabs, kayam-kayam tagpa grand raffle. Mimi Lau, link mo po, sabi ni Mimi Lau. Ayan, Mimi Lau, ikang kalatan ti jacket mo, no rin ninja lang. Mimi Lau, hello sis. Sino si Mimi Lau? Madikmam mo? Guys, dikitan nyo si Kuya Wendell para makapunta kayo sa Grand Raffle Draw sa kanyang Grand LS. Grand Celebration Raffle Draw Mr. TV Grand Livestream, sabi niya sa August 13. So, August 14, Pilipinas time siya.
Ayan, tapos alantan to ni Kabsat bidding New Zealand nga gi-sponsor ti watch hours. Isop bidding New Zealand awon isop ang panotik ijay sang nagsingkuan. Hehe hala, taga ijay kayo lang gayang. Sige, umakasyon tayo tuman tagraragsak tayo. Pwede post ang Facebook dito, madam. Ano, dikitan mo na lang ako, Chrismel TV. Yan i-search mo na lang sa Messenger yung aking Facebook, Chris Guapa Gardner. Di ba? Sakit ng likod ko. Cheryl, kay kahit mo ag-type kita? Lalabs? Patamsak daw yung LS ni Lalabs, puntahan mo nga yung yung LS ni Kuya Promag na LS siya. Sige, Chrismel. Mutual ka tila. Sino ni Carlo Penanyo? Nakalado friend ko dito Facebook, kanjak matam-am mo. Miss Ading Zan, Ilocano sa America Vlogs. Hi, Miss Ading Zan. Wow, thank you so much naman sa inyo sa pagdagsa nyo dito sa aking bahay. Miss Ading vlog link mo po. Ayan. Hi, Miss Ading Zan. Hello. Tignan niyo yung background ko. Chrismel TV, ang sexy mo naman. Hehehe. Sir Mayor. Sir Mia Ed. Ayan. Tignan niyo yung background ko. Wendell, pabalik na lang po. Sabihin ko si Kuya ha. Salamat, Cheryl Ramos from Chrismel. May nag-Google Translator na here. Loading ani LS ni Kabsat. Add kita. Sorry for what? Sir Mary Abraham, we cannot understand. Higitan mo na din itong bahay ko, host. Sige kuya, damdaman. Anak, makadikit ka natin main channel ko. Yung mga may ninja dyan, pwede nyo bang i-BG kay Kuya Promag?
Michelle, di ka pa natutulog? Michelle, matulog ka na. Sandy, Dan, padikit. San ba si Sandy? Help me, guys. Hala ka, matulog ka na bukas ulit. Eto, dikitan mo to, princess, ah. Dikitan mo to, ano. Dikitan mo to, Michelle, ikan na pili mga saging. Wait lang. Ayan, nandiyan si Ate Jorel. Michelle, dikitan mo to kasi si Princess may 5 banana. Host, I sub 5 people, but I got 0 sub. Please help me. Oh, please return the favor to Cube Master. Guys, yung mga pinuntahan po ni Cube Master, please, pabalik po. 2 balik sa tamang dikit, sabi ni Ate Jorel. See, can you give me water? Please. Dano, migili-jaji, may battle ko dito ako nagti-kwarto. Cube Master, I just sub to you from Cheryl. Thanks who sub to me. Hanga atoy. Ajad ado. Bagi ni daddy ata. Okay, may isang dati dyan. Awan ti ka barbaro? Kana garon. Danom. Sige. Bakit tagadi yan? Ano sabi ni Princess Jetta Black dan na po ate, sabi niya. Sige, sabihan, bye po ate, need ko matulog kahit saglit lang. Sige Michelle, bukas ulit maturog ka, narigat ti makuyat, kunana. Juan, maturog ka. Good night Michelle, thank you. Ingat dyan. Ano, sis Ismail and kay Bayan Vlogs. Okay ba yung ano? Okay ba yung emoji? Okay ba yung emoji ko na ginawa? Shout out, shout out. Gerald channel, apo, tahan ko pa'y mabirukan channel mo ni Asnix ga.
Juan, kanayan mo kaya malipatan ka, lalabs. Alex, trending vlog TV on the way, sabi ni Alex. Oo, ate, simple lang siya. Ayan. Ay, di anak makaturog nga eh. Anak makaturog kasi madiket ti maturog nga tapos agriginak nga masapata daga LS nila lapskot. Anak naturog kaya, sa anak lang natulog na tayo alauna. Napagbiit mo. Ang kupay nadikitan dagiti dagduma. Adaharang man kabsat. No daharang mo ko madik nga i-flex. Awan mo, video na. Apay host, awan pay host. Alex, papuduten na pay tapno saan nga natin nag. Shell Ramos, when asnik channel, timain ko nga kanayon met jorel ti di kitanda. Wan kasi every time nga ata ti pang custom, pang dikit mo. Ata ti di katanda nga talaga. Alex JP Vlog, ang husay kumanta sabi ni Cheryl. Trending. Alex JP Vlog, trending Vlog TV. I'm sorry, I cannot understand. Hi, Alex JP Vlog, from where are you? Alex JP Vlog, from where are you? Thank you, Madam Cheryl from Alex JP Vlogs. Alex JP Vlog, if you want to join my membership, you can join me. Alex JP Vlog. And Chris Mel, if you want to join my membership, yung tinatanong mo kanina. Chris Mel, hindi ka pa nag-ano sa akin, nag-friend request? Ano, Kuya Trending? English ata. I'm sorry, I cannot understand po. Isu garo, di ba pay ajay ti click daket? Thumbs up dan host. Hi, Arvin also. Wala akong harang host. Uy, bakit walang naglalaro ng harang? Ano ba naman kaya? Pa-join ko, host. Yes. Join ka dito? Anong join mo? Yung join membership? Or mag-join ka lang dito? Hi, Myla Rosario and Arvin Orsolom. Ayan, mag-ano lang kayo, makipagdikitan na lang kayo dyan. You can flex some of my videos. Jesus! Jackmet gaya mata. Ha. Anyamat awamat mabuya.
Isang harang lang, sis. English yun. You can flex some of my videos. Can you show me next? Yes. Shaky the artist, you don't have yet advertisement. If you don't have yet advertisement, uh, I can flex your channel. Pingawan harang nagdamot harang natatay. Busy lang po ako, sabi niya. We, baka matkastam. Madikat unag patpatubtub kasi alalaon akiskisay ti revenue. May work pa kabsat. Sige kabsat, shaky the artist wax. What next? Ito ba yun? Oh, you're from Japan. I'm so glad you visit my Alex JP vlog. Thank you so much. It's my pleasure to have you here in my live streaming. Alex JP vlog, paano po ba pa ako bago pala? Paano po host kapag Ayan, Alex JP vlog. Kung gusto mong mag-join sa aking membership, pwede kitang baka matulungan din kita to grow your channel. Thank you so much from Shaky the artist. Hanggang pinasab ko yan eh, kita sa ebidensya. Oh. Si Cube Master, gusto niya yung subscriber counter. Okay, Cube Master, I will see you later. Alex JP Vlogs, you can add me in the Facebook and then I can help you or I will teach you how. Alex JP Vlog. Here's my Facebook or you can go in Messenger, easy to find.
Harang! Oy, may harang na rin siya. Oy, nadikitan kang kuya. Bagag singil ka pwede ta. Okay, I will going to search you now. Ay, Tagalog ka, Alex? Alex. I'm broke po, ha ha ha. See you again here. Yes. Balik ka dito, sis, Alex. I-add mo ako sa Facebook. Para kapag mag-LS ako or mag-LS mga kaibigan ko, i-send ko yung link sa'yo. And guys, if you want to take a video, dapat landscape. Dapat landscape yung camera. Dapat nakahiga siya. Ganyan. Dapat kung magte-take ka ng video, ganyan siya. Para ma-fill niya lahat yung background kapag in-edit mo siya. So, dapat pag mag-video ka, ganito. Nagsukir ka rod. Timpaw mo na yun. Cube Master, your wish is granted. Yes, landscape is better. Come to you? I cannot come to you. Cube Master, what can I do right now? Cube Master, your wish is granted now. Kabsat, BD New Zealand, nag-LS ka, Kabsat?
Pau ka na lang ganyan, sabi ni Chris Mel. Bida-bida. Ayan, nandyan na yung mga naghaharang. Ijay may isa nga bayaw kumet tagalalo. Sige kapsat, maturog ka na ginanakan. Ay hanggang basta maturog ka lang mangkagin inana. Yes, host, Tagalog po. Oh, Tagalog ka pala. Nahirapan pa akong mag-English, charot. Alex JP Vlogs, na-subscribe na kita, Alex JP Vlog. When arod Cheryl, masadot siya kagels nun to Friday nga tanken Saturday. Uy, maging co-host daw ako kay Kuya Wendell no Friday dun sa grand live stream niya kasi kaslada Bisaya, Tagalog, Ilocano. Tapos itugot ko ni Cheryl tatakanop kanta. Sino Governor EJ Cagayan tagtanay ha? Ni kasta ni Mamba. Ni Mamba ba? Baka pugtunak. Anya ba dati nga ipakita na mo lang nga ado ka ti subscribers na. Boni membat mo. Lalabs din pa mo. Amon lalabs. Subsubranak ti Barangay Ballesteros. Hanak bobotos. Manipo didi 2010. Adi lang, naminsan lang nagbotos di Jay Ballesteros. So kaya mo, sa agpanayon pay. Nagpanayon pay Ay ate Josephine. Subsubra na kaya ti barangay. Adado kanyak kunam ken cube. Adado kanyak wait lang pakita ibalay ko Cube Master. Oy, nagbawas ti subscribers ko ti 8 nga banana. Cheryl, when buyaem sige ta ko agkurad no saan mo buyaem. Ay, apo. Ay! Itimpam kanya na tabalay mo. Tamanen tagletek. Agkurad ka no kam sa Cheryl agletag. Uy, pa-BG naman kay guys. Kabsat New Zealand. Puntahan mo naman si Kabsat Promag ni Rob. Guys, lipat na po tayo kay Promag ni Rob, guys. Mag-e-end na ako. Ay, 15 pesos. Ay, 15 pesos. Hi, Pinoy Love TV! Hello! Ay, ngayon, kilala ko na si Lobat.
Kabsat Cheryl, kilala ko na si Lobat. Si Ate Jorel. 16 million in the house. Mega shout out. Nalito ako na napaglalaw po trending can New Zealand. Yes, you can join Pinoy Love TV. You can drop your link now. Ala, timpaem can wait. Kanak agdan mon. Nya di agdan na daw atom ni Cheryl? Tay ko pala drop ti balay na. Gema, supat lang atam sa ako, nag-16. Ay, ayan, di kita niyo si Korea, guys. Sino Korea? Kinantaman nata padikitan ni Korea. Damdama, kitak to damdama kabsat. Ate tidakol ti balay na ni kita. Ay, WH mati problema na ni Manong. Nakatadupay mo. Tiyuray ati itudok kumanen. Gemas, nakataduman nga ninja data? On the way na kon, BD New Zealand. Kunana. Ako, nakadadumat din. Nagdakol balay na ni BD New Zealand na kita may. Badinak pinangan. Kita niya nih. Wan, i-add kan to damdama. Chore. Gusto dayta tapnod bumaknang ka. Ay sos, bumanang pay kidain. Nanganak lang tatay noodles, cup noodles. Pero inagawan nak ni CJ. Trending Vlog TV data ni Kabsat Ilocana, ado ti WH nga ited na Kabsat. Kabsat BD New Zealand, nakita mo din post ko J community kasi ang kamay tag. Hindi kita maitag. Ay, naitag ka pala kanina. Oo, naitag kita. Alaman lawan. Margie Diego dan sa'yo full package. Huh? Alaman la. Pinoy Love TV tapos na po. Agyaman na. Sabi ni Trending Vlog TV.
Awanin, nagpukaw na kon. Anya na Dik pa nag-open ti Facebook. Ayan, di community nga kita. Community. Miss Ading San, sabi ni Kabsat Lalab, si Lalab. StreamYard Kabsat. Diyan ti settings ti StreamYard. Settings. Pero dapat blue ti background mo. Blue no green ti background mo ta makakastay ka. Pero katayin inutok nga ipakita ti kasta ngagin visible. Ininutok ka. Ininutok. Diyan? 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 Nakita dakon? Kasjay. Didi na inayon na kun ken kan. Suruan nak to ano kasano deta na may ama. Sige Kabsat, sure. Suruan ka. Nasa settings yan. Kapag nasa live studio ka na, nasa settings, doon o, settings. Tapos, green screen. Tapos, virtual background. Pwede yan dyan. Diba? I am a February girl. I'm not a perfect, but I'm always beautiful. Something like that. Hi, Kabsat Mami Lens! Hi, Mami Ams! Hello! Hello, Kabsat! Kumusta? Kumusta, Kabsat Mami Lens? Baka maknak. Shoutout host. Papudutan pa biit. Dan tamsak host. Salamat po. Ayan. Ay kang kati jacket Kabsat makipagdikitan ka. Ay, ang daming ninja. Ay, alam niyo ba yung nawala na ninja? Tamsak ko kanina ay kagabi. Di ba nakatamsak ako ng 116 na tamsak. Pero, ang kinuhang tamsak, ang nalagas na tamsak is 20 tamsak. Ang saklap. Mga Kabsat, salamat. Dikit sa akin, sabi ni Chrismel TV. Chrismel TV, hindi ka pa sa akin, nag-friend request sa akin sa Facebook. Jorel Chana Shakmet Rumor, agdikit nakmet. Nagpintas na balay mo, host. Diba? Buwan, 20 nga, 20 tamsak ang nalagas. Pati pala tamsak nalalagas, host. Opo, nalalagas. Kaya ko ayaw po tanggapin po. Dapat,
Di ba message request, ganun. Ilagay mo lang dito yung Facebook mo, Chris Mel, tapos ako na lang mag-add sa'yo. Chris Mel, i-drop mo na lang dito. Drop mo na lang dito yung yung Facebook mo. Tapos i-delete mo na lang pagkatapos kong makuha. Kapinpintas ko, met. Chat ako, ayaw. Ha, ha, ha. Yun. Baka matinagnet lagi din ninjas nga tamsak me. Siguro, you must stay in LS 5 minutes para hindi ma-spam. John Chris Canete. Wait. Ayun, nakita ko na. Anong profile mo, John Chris? Ang daming John Chris, ah. Saan dito? Saan dito? Saan dito? Wow, English yan ah. Guys, connect to me with 100% return supply. Una po. Eto, na sexy? Ayan? Guys, lipat po tayo kay Kuya Promag. Wait. Mag-e-end na ako. Kahit thumbs up lang or mag-stay kahit 10 to 15 minutes lang, guys. Puntahan po natin yung next LS po. Next LS po ay si Kuya Promag. Lipat po tayo sa kanya. Alex Laurel. Sige, sige.
Alex Star. Nihongo, di ba? Nihongo. Yan, ito na. Nakita ko na yung mukha mo. Ayan, na-accept. Nag-friend request na ako sa'yo, Alex. Account that stay on LS bago umalis, mag-rest muna ng 5 minutes. Yes, tama yan. Sige, apantayon Kenny Promag. Pinoy Love on the way po, okay, or ibang account naman po ipasok. Yes, dapat mag-stay muna ng 5 minutes before ipasok yung isang ninja para hindi din malagas yung tamsak. Yes, please go to Promag LS, guys. So you know, shout out to all from Trending Blog. Please support Promag ni Rob TV. Promag ni Rob Lakadem, guys. Lipat na po tayo kay Promag ni Rob. Next LS. Please, lipat po tayo dyan po sa binababa kong link. Alex JP Vlogs, na-add na kita sa Facebook. Bye everyone! Naji W2W Rugyana Kun. Gemas. I-add, ayun, yanagan mo tatay, June Fusion. Thank you, host. Ang bilis at tuyen. Ayan, nag-message na kanyaman kabsat trending. Oy, may isang nag-thumbs down ulit. Nakalipat na po ako, sabi ni Chris Mel TV. Yeah, thank you so much. Bakit andito pa yung account ni Promag? Kuya Promag, wag ka muna dito. Alisin mo yung main channel mo dito. Paluin kita dyan. Bye! Bye! Lipat po tayo kay Promag ni Rob, guys. Bye! Thank you so much. Bye! See you again on my next vlog. Charot. It's me, Ilocano sa America Vlogs. Salamat sa pagtambay sa aking live streaming. Salamat sa inyo support. Salamat sa isang tumuwad. Salamat sa 69 thumbs up. Bye everyone. Thank you so much. Good night. Good morning. Bye. See you sa LS ni Promag. Next LS is Promag, guys. Yan. Bye kay Bayan Vlogs, Deng. Thank you so much. Bye, sis Smile. Ayan. Bye sa inyong lahat. Punta po tayo kay Promag.